Okay, magandang hapon ulit sa inyong lahat. Panibagong vlog, panibagong hapon. Anit, eh. Binulot yung baso na yan, baso. Tubig. Tubig. Wala, di pa pumapulot ulit eh. Second. Hoy, huwag niyo galing yung baso ulit. Talaga ko na yung baso. Ngayon, Pugi ka pala pagdating. Alfonso. Yan. Okay. 1, 2, 3. Alam ko talaga. Marami ito nakakaitin nila. Wala. Sa mayroon, sa wala. Sa mayroon, sa wala. Balik. Oh, Alfonso na puno. Bigyan ng Alfonso. Bigyan ng Alfonso. Yung. Kaya ano ba tunay? Napuno Alfonso, hindi wala Alfonso. Ina! Marami akong pera! Ina! May tatlo pa. Cut. Pag naubos yan, babalik yan, tiyan mo na. Palitan. Pag naubos, babalik yan. Mayot ka na. Ano, gusto mo ba? Wow, ganda ng laro. Ikaw. Hello. Hi. Hello, Wing. Bagong gising ang apo kong yan. Nagugutom na rin. Hanggat dito lang ating video. Maraming salamat. Cut muna tayo. Okay, cut muna.